Mga katoks, eto. Guest namin, this Paningod Talk, eto yung utak ng Food Quest. Utak ng himagsikan. Eto, hindi to, mga alagad to ni Gabriela Silang. Hindi, joke lang. Hindi to matatapang na sisters. Malay mo. Malumanay. Malay mo. Hindi ko rin alam. Kasi mahinang boses niya eh. Oo. Pag kinakos, di ko marinig minsan. Hindi ka ba nakikita? Tawagin mo nga si Sir, di ko marinig minsan pag nagsasalita siya eh. Pero eto na. Ito yung, Magkapatid. magkapatid. Sispreneur. Uy, bago yan ah. Sispreneur. Sispreneur. Sisters na entrepreneur. Yun. Ano? Galing yan sa'yo ah. Galing. So, Businessman. Businesswoman. sisnis. Ulit daw yun. Sabagay. Oh, ulit. Alangan naman sis na Sisnes. babae. May sisnes nila. Pwede. Okay. Sisnes. Ay, nangalan. Okay. Gamitan ako. Sige, introduce mo. Ikaw lang. Ayoko ng ganyan. Eto na, ladies and gentlemen. Ano? Tutuloy pa ba natin to? Ewan ko sa'yo. Eto na, ladies and gentlemen, children of all ages. Ay, Para sa mga mahilig ng coffee na may jelly at fresh lumpia, we welcome RJ and Athena of Food Quest. Yehey! Yan. Pak! Ano? Umandar ka. Yan. Ang daming delay. Yan. Cameraman, pwede mo sila, pa-zoom nga. zoom nga, para makita nila yung mga faces Na- behind the, Food Quest. yan, online. Magkapatid yan. Hello. Yun. Hi tayo. Yan. Hindi lang yan businessman? Sispreneur. Kasi yan ang sispreneur. Artist yung dalawang yan. Oo. Oo. Food is art din kasi. Naghahanap sila daw ng lalaki na model na pwede nila i-paint. Siya ito. Malako ng pintar. Ay, si sound engineer. Oo, si sound engineer, oo. Siya lang yung may Mahilig small yan. na t-shirt eh. Oo, mahilig yan. Sexy yan. Taas ng boses, parang soprano. Oo nga. Eto na, RJ, Athena, welcome to Soundcheck. Yes, Pa-introduce welcome. nga muna sa mga nanonood na katoks natin. Sino si RJ and sino si Athena? At sino si Food Quest? Yun. Go. Ako ay RJ na MC. Ako ay talagahan Food Quest. Mhm. Okay. Oo. Kay an Food Quest. An Fresh Lumpia. Mm. We started it from had akong birthday. Gintry ko inhiya pag So, bali yan, ang birthday and food quest mo. lockdown Lockdown. birthday. Nakandate. Nakandate. Pala yun. Lockdown birthday in April. Siya. Tapos, try let in hiya. And then, after ko anita niya aman pag-try, balin, okay man hiya. So, Click agad. Diri, kami man ito kanan, family lang naman. And then, days after ito, nag-isip-isip ba ako, ano ba mo pa himuon lot kay, kuan lot ako, face mask. Okay. So, ano ba luwat it ma-open na? Fans ako, why not i-try ko lot ini i-post? Mm. I-post ko din sa social media, this fresh lumpia. Mm. Try la. And then, with my shock, damo ngayon it kuan. Damo na yun. Yung nag-interest. Damot na init fresh lumpia din hiya Tacloban. Yes. Damo lagit na yun. Ano, nusok ka? Sige, si Ma'am Athena. Ma'am ka dyan. So, han first week, Sino muna si Athena? Sino muna si Athena? si Athena, Athena. Oh. ay assistant la ko hen Food Quest. Uh, So, to hiyate, naghiyaman first na nag-post had to kay since hiyaman sa naihan business, hiyaman nagkuhan. Tas, to, damo naman ang nagkuhan, damo naman Order. nag-orders. So, every Saturday kami had to nagdi-deliver. And then, every week, mga
10 to 30 kami nakakakuan. 10 to 30 orders sa taman Tabs. na. Wow. 10 to 30 tabs na naman na. Yung isang pack. Isang Oh. pack. Then may time doon na 40 tubs lewat. Madadagdagan yan ng isa. Masurong. Kumakain ka ba ng fresh? Oo. Fresh na fresh. Oo. Ibang fresh. Basta fresh ka. Lalo na may mani. Ito ba? Meron. Meron. Kaya nga special eh. Oo. Galit sa mani, damit at mani. Oo. Mm. Yan. Oo. Yan oh. Yan oh. Yan. Pa-zoom in nga. Direct. Oh. Kuya Kim. Yan. Ang pangit ng tuhod natin. Pangit ng background. Tsaka yung bago nila ngayon. Yung coffee Coffee. na may jelly. Meron ba din kayong milk tea? Wala pa. Coffee. Oh, coffee pa. For now, yan pala. Milk ya. Jelly. Coffee jelly. Milk tea. Sa anong parang nag-inspire sa inyo gumawa ng yung pag nung nagluto ka ba ng fresh lumpia, yung ba talagang Niluluto ba yung fresh lumpia? Oh, hindi. Yung gumawa ng fresh lumpia. Ano ba, parang automatic ba pag gagawin kong business yung fresh lumpia? By or accident lang, di ba? By accident lang ba? I was just trying to to post it and then yun, may nag-order. So, ginawa na talaga naming business. Ginawa, nung una, parang experiment lang. Tapos, experimental nasarapan kayo. post lang. Tapos, try lang niya na i-post. So, may kaagad nag-order. Yes. Ilang kaagad yung first order? At First week? Around 15 tubs. 15. And then, 20, 30. Kaya si Athena, pag 40. pumapasok sa trabaho, naririnig ko late na daw. Ala! Patay! Online testing. Testing. Di kasi nabibisi, kaya pala. Di okay lang naman, okay lang. Pero ito, madiskarte. Pag yung fresh lumpia, pagkabukas na kinom, fresh lumpia pa rin tawag niyan. Di, tanongin natin yung shelf life nung fresh lumpia. Ilang araw ba to? Tatagal. Oo. For me, Ano? kinabukasan lang siya. Ayun. So, kailangan kainin mo kagad. Kain agad. Para fresh Oo. talaga Para siya. fresh. Pag nakita mo yung fresh lumpia, kainin mo kagad. Oo. Kasi nga, from the root word, fresh lumpia. Oo nga. Pag inabutan ng bukas, Oo. sigurado Yung pag- lumpia na lang siya. Pag binigay sa'yo, yung fresh lumpia, Oo. Ba't nakaturo ka na naman sa akin? kasi ikaw dapat kakain it. We will witness Freddy eating fresh lumpia ngayon. Uy, challenge ba di to? ba? Oo. Kasi si Freddy, for all you know, hindi to kumakain ng fresh lumpia. Kaya, Pwede siya kumain. Kasi pwede nga. Freddy, Freddy ka kumain. Sige, tingnan natin. Yan. Baka maging life-changing to. Baka kasi sabi ni Arjane, yung iba daw na hindi kumakain. Oo. May sinabi Naging siya iba sa yung akin, pananaw. Oo. kung kainin mo to, baka daw pwede mo makalimutan pangalan mo. Ayoko. Baka makalimot nga naman. Nakaka-insomnia ba yan? Insomnia ba tawag doon? Hindi. Amnesia. Amnesia yun. Yan. Patay. Sounds... Ang hirap na. Patay. Basta may siya. Nakakabobo. Siya. Ay, nako. Tutuloy pa natin to? Gusto nyo pa ba ng show? Sige, ganito Dito, na lang. masaya. Meron ngayong issue. Yan. Ito, kasi ito, online seller Online. to. Oo. Kasi ngayon, parang walang magawa yung mga lawmakers natin. Dahil siguro kung anong nakikita nila, yun ang gusto nilang patulan. Di ba? Imbis na gumawa ng mga batas na mas may kwenta. Doble plaka na naman, inaano ko nun eh. Oo. Wala. Oo. Tatawagan natin si Kuya Mike na Parang i-vlog kayo. gusto nila pagkakitaan lahat yung may kumikita, no? Yung Oo. bike, pinaparegister na din. Kulang na lang yung chinilas natin.
Oh, ganun ba na naghihirap yung Pilipinas? Kung siguro hindi nila kinukura... Yan. So, Kinukuti-kutita. lahat daw ng kumikita, tinataksan. Oo. Paano si Direk? Laki ng kita. Laki ng kita niya. Ba't di niyo taksan? Laki yung takos din. Aray ko. Taksan kasi siya. Ano? Narinig niyo ba? Yung parang balita na itataks yung... Ano yung... ano yung take nito? Ayan. Parang- yan. Syempre, as an online seller, malain ba? Syempre, hiton iba na trying na Mabuhay? income. Yes. Oo, makakuha income since quarantine man, diri nga tanan makakakuhahin work. So, nagiging wise na lat mga tao ba? Yes, correct. So, ito niya na, makurihit iba nga part na mag-start pala, tapos ito niya, Correct. nakagtikang pala, kaya syempre, bukan, matikang pala, tapos bukat may nadayo. Susuplahon dayo na, no? Oh. Walang gana. Oo. Tapos nandyan na yung momentum. Bigla Yung mong timing, pare. susupalpalin. Yung timing. Oo. Ang galing. Ang ganda ng timing nila. Oo, galing. Ang galing. Singkopado. Ikaw, Ma'am RJ, ano take mo dyan? Para sa akin, hindi siya parang maganda sa panahon ngayon. Kaya, Yes. kung gusto talaga nila mag-tax, why not hanuna pa? Kaya ano yan na nga. Kaya nga, no? Oo. Kulang sa pansin. Dahil ba wala nang ano? Kaya ano hanuna, waray logon nga. Daw naman gihapon nag-online selling. Correct. Oh, Dahil daw, marami na daw nakikitang nag-online selling. Naiingit sila dahil... Kasi nga, walang trabaho. Naiingit sila dahil hindi sila nag-online selling. Oo. Subukan nyo mag-online Dumami selling. kasi ang number of, di ba may mga yes. post na lahat online seller na, wala nang bumibili. halos, Oo, di ba? halos naging online seller lahat. Kasi nga, dumidiskarte kami para mabuhay. Kaya nga pinopromote nga yung social distancing, online na learning. Di ba? Yung online din na selling, why not, di ba? Sabi pa nga ni Rex, why not? Why not? Pag wala kaming ginagawa, magagalit kayo. Ngayon may ginagawa kami, magagalit kayo. Anong gusto nyo? Yun na nga, pare. Di ba? Lumpia? Gusto niyo lumpia? Masarap Baka to. kailangan na nila. Oo, baka kailangan nyo ng lumpia, mga katoks. Sana naman, mga sir, mayroon nung sinabi ewan ko sinong senador yun ba, yung timing nga daw mali. Oo. Maganda daw yung para din, kasi may maraming online seller nga malalaki talaga yung kita. Meron yan, meron yan. Pero yung small businesses, tulad nila, nila ma'am, sa Food Quest. kasi Starting pa simula lang eh. Starting pa lang eh. Sabi naman ni, parang, ewan ko sino nagsabi na yung tatax daw, yung 250,000 annual. Pag i-breakdown mo yon per month, ilan yun? 25. What daw? 25. Sabihin natin, minimum, parang nasa 25,000 naman. Around 25,000 yung income mo per month. Siguro lakayan niyo yung benchmark. Lakayan pa kaya ng benchmark. Kasi merong tayong kilala, nag-online selling. Sabi nga ng Waray, buyag. Kasi ito, housewife to. Dahil sa online selling, nakakapagbenta siya. Minsan yung profit niya, clean slate, around 3 to 5, ganyan. No. A week, di ba? Oo nga. Buyag. Oo, diskarte yan, diskarte. Ako, may may sasabihin ako dyan. Kasi yung mga, sabihin natin, yung nag-online selling like food yung mga ingredients at saka, di ba, yung mga ginagamit dun, may tax na rin yan eh. Binibili naman Binibili mo yan. Tuloy pa rin yung ekonomiya Tapos, yan. itatax mo na naman. Oo, di ba? Di ba? Oo. Buti kung sabihin natin, Yes. ikaw gumagawa ka ng sasakyan. Oo. Ikaw talaga yung nagbebenta. Oo. Oh, kung magbenta ka sa online, di kailangan may tax yun. Kasi ano yan eh, wala kang ginagawang parang hindi ka yung parang reseller, di ba? Kasi sila bumibili din ng mga products. Tapos gagawin nila. Correct. Binayaran na yan ng tax. Parang ano lang yan eh. Nagpaluto ka sa kanila. Correct. O yun, tatax mo pa rin yan. Oh, correct. Di ba? Kaso nga lang, gusto nila
marami din yung mabentahan nila. At least, kasi parang lugi ka naman kung isa lang yung Oo. bebentahan mo, di ba? Oo. At least yung pagod din, ano rin, Oo. nasusulit. Correct. Mm. Pag-usapan nyo muna yung paano nyo, yung COVID. Huwag muna yung ibang bagay. Di ngayon, ano? Sige, pag-usapan muna natin yung pagkain. Sige Ito, nga, ito, ito, pagkain ito, muna ito, naman. ito, Mamaya, babalikan natin yan pagkatapos. Pa- Pero baka makalimutan mo na pare yung pinag-uusapan natin. Matikman mo lang Hindi, yan. mamaya, oo. Ha? Paano ba ito ginagawa? Huwag nyo ako i-hot seat. Oo nga. Paano ba ginagawa? Mamaya, isumo direct ha. Isumo pag ako yung susubo. Oh, zoom mo. Isusubo ko kay Feds. Bawat kagat. Parang pang-commercial. Papak! Wag. Paano ba ginagawa yung fresh lumpia? Ayan. Sige nga. Ano ba ingredients nito? Hinuhugasan mo From na. wrapper to gulay, lahat. Yun. From scratch. From scratch. Ano ba? Ibig sabihin yung gulay, kayo nagtatanim? I know. Akala ko kasi Farm bill? Farm bill ba to? kasi Makatawa si Kim. so nagro-grocery kayo. Yes. Yun. Yung wrapper, Kami din gumagawa. gumagawa na kayo ng sariling wrapper nyo. Unlike sa lumpia na, prito. Kaya masarap yan kasi sila yung gumagawa ng sariling wrapper nila. Ano Hindi siya unang- commercialized. Oo. Ano ba yung rapper niyo? Mabilis? Mabagal? Hindi, paano ba, paano umpisan gumawa ng fresh lumpia? Sa rapper ba? Sa amin, sa gulay muna, sinachop. Anong gulay nito? Secret. Secret. Walang standard na gulay na ilalagay sa fresh lumpia. Pwede rin yan Depende yung sa ano. gumagawa. Pwede rin dan yung medicinal, yung pinag-usapan natin kahapon. Marijuana. Okay, lasa nun. Tapos, May Mal- lettuce siya. may leto. Ano pa, maliban sa gulay, anong nasa loob ng... Beans, carrots. okay. Yung mga usual na Oo. nasa lumpia Parang sa din. vegetable lumpia. Yes, oo. Yung, paano ba ginagawa yung... Pero kumakain ka wrapper? ng vegetable lumpia. Oo. Prito. Oh, ganun din yan. Prito. Prito. You try. Yung alam lang niya, yung vegetable. Alam ko. Oo. Kasi sa tribo namin, lahat ng niluluto, prito lang. Paano ba yung ginagawa? Ito ba yung wrapper, yung normal na wrapper ng lumpia? Or... Iba siya sa sa priniprito na lumpia. Okay. Kayo gumagawa? Yes. Okay. Gawa sa ano siya? Parang... Pwede, good for diet din siya sa mga nagda-diet kasi Yan. yung wrapper niya serves as parang rice muna din siya kay Okay. made of flour siya. Made so of may flour. may carbs ka na. Ito ba yung parang crepe? Hindi. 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 Yung Radiohead. Ay, parang, Iba yun. parang ganun na siya. Parang ganun siya. Okay. Oo, okay. Mahirap ba gumawa ng wrapper? Trabaho lang. Di ba kailangan ni... Mamasa. Hindi. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Parang parang siyang pancake yan Parang no? pancake. Okay. Parang napipicture ko na. Napipicture mo na? Hindi ko lang mapicture paano mag-yay si ano. Yay! Ibang rapper yun. Tapos, eto, ano to? Mani. May sauce din siya na Secret. Secret sweet ingredient. sauce. Okay. Pwede din siya if gusto mo spicy lover. Meron? Meron yung spicy sauce. No. Mas masarap for me. Mas masarap po yung spicy. Dalawa Mas yung masarap variants yung- ng sauce ng ano. Pag may nag-request, ginagawa namin siya ng spicy. Okay. Okay. So, Feds, ano? May Ready ka mani. na? Sige. May antihistamine ako. Ay, hindi ka pwede ng ano? Pwede yan. Hindi ka pwede ng Ito. fresh? Hindi, mani. Ang mani. Pwede naman. Oh, so ito yung Ito pang-antihistamine. isang product ng food quest. Yan, gusto ko matikman din yan. Ito naman ay Coffee gel. coffee jelly. Gel. Coffee gel? Jelly. Jelly. Oo. Nag-gel. Gel. Coffee gel. Yung gel na Gawa, naman. ano to? Parang brewed coffee bean ba to na ginagawa? Hindi siya coffee gel. Meron. Iba na naman yan. Masarap yan Paris ng gel.
Yung, anong gel? Yung nagja-gel ka Nakakakalma muna. or nakakatigas? Nagja-gel ka. Yung dalawa yan, nakakatigas ng buhok. Oo, Yung gusto mo lang basa lang, ano. Wet look. yung isa, ano, parang... Oo. Parang nalulusaw yung mukha mo after. Iba yun. Okay. Oh, gawa to sa ano, coffee bean? Parang binubrew. It's a normal. 3-in-1. Normal to na 3-in-1. Diriyak. Ah, okay. 3-in-1. Okay. Yun. Coffee powder, tapos ano, may milk, may... Milk, all-purpose cream. And Yung jelly, ginagawa nyo. yes. Ito parang gulaman eh, ito no? Gulaman. Ayan. Yung jello. Jello. Matamis ba to? May Creamy sugar siya. level ba to? Gaya ng milk tea, di ba? 25%, Milk, ano yun? mga ganyan, ganyan. Milk, oh. yeah. Generalize pa siyang paggagawa niya. Pero Ah, okay. soon, Ah, baka. blender to. Hindi. Hindi na. Okay. Pawis yan. Coffee. Pawis yan, manual. Ganun. Oh, coffee, ano to? Iced coffee jelly, ba? Malamig. Oh. Creamy coffee jelly. Creamy coffee Yun. jelly. Pwede Yan. lagyan ng ice, ano. Pwede. din. Oo. Pwede. May ice dyan. Lagyan ng ice cream. Oo, Pwede. ice dyan. Oh, alam niyo na mga katoks ha, Food Quest, Fresh Lump. Maliban dito, ano pa products ng Food Quest? For now, Wow, suwet! Nag-practice, oh. Sabay eh. Di mamaya kakanta rin sila. Ayan, okay. Ayan. Yan. Yung gigitara ba, yung guest nat, si ano? Yung gigitara, si Sino? Kuya, Oo. si Edward. Oo. Oh, Si yung Kalbo, kung, malaking katawan. kung nakikinig ngayon, si Edward. Edward. Ball rockers. Oo. Akyat ka mamaya. Oo, ikaw daw magano. Yan. Wow, okay. Ay, yung nga pala, yung nagpapa-shoutout kanina, kalimutan ko si ano, Suwan. Ano nga, direct? Uy, si Edmund Peña. Hello, Edward. Architect, si arkitekto. Oo. Uy, nanonood. Hello. Oh, napatawa si Kuya Edward, so magigitara siya. May nagpapa-shoutout kanina, nakalimutan ko, sorry si Anthony Suwan. Paano nga, direct? Roll-ups. Ayan. Happy birthday. Happy lunchtime pala. Ano? Wala na akong trabaho bukas. Happy lunchtime uli, Sir Ken. Wag shoutout sa family ko dyan sa Pag happy ba? Birthday agad? Phase 2B. Custodio and Ibanez family. God bless and more power to your program. Keep safe, everyone. Okay, yan. Ayun. Maraming salamat, Anthony Suwan. Sorry nakalimutan namin. Medyo, yan. Fresh ka ba? Shaira, greet natin. Hi, Shaira. Hello, Shai. Hi, Hello. Shai. Tapusin mo na yung ginagawa mo, ha? Para PUBG na. Holiday ngayon. Alam nyo na. Hoy, sabi ni yung bebe mo, hi be, fresh ka ba? Sino? Si Alanis. Uy, Fresh ka pa ba patay. Yun ang tanong. Uy, holiday, patay. Uy, may bisita tayo, may bisita. Ay, oo, bisita. Ganyan. Yung fresh lumpia, parang mayroon ba kayong parang pinag-isipan na magkaroon ng parang, variety? Kung ano yung ipapalaman nyo? Oo. Di ba pwede, no? Pwede, Mm. Pero, Kasi hindi naman sinabi na fresh vegetable lumpia, di ba? Pwede nila So fresh lumpia lang siya. So pwedeng lagyan ng another ingredient, di ba? Pwede rin, ano? explore din. Oo, lagyan Pwede. niyo ng Isda. longganisa. tuna. Longganisa, tuna, di Para ba? fish lumpia na siya. Pwede rin. Oo. Oo, baka at least makatulong din tayo sa... Pero may maliban dito, nag-iisip pa kayo, maliban dun sa variation, may iniisip pa ba kayo ibang products na pwede nyo ibenta? Yes.
We're working on it. Ano yun naman? Sa ngayon, focus lang muna sa fresh lumpia. Perfect nyo Oh, bigyan mo na ng hint. Baka- Ano ba yung plano nyo? Baka hindi na mag-arkitekto si Athena, ha? Oo. May design. Pwede siya na. pictural one. Wow. Yun. Integrity. Architectural integrity. Oh. Wow. Hindi ko alam yun eh. Nagulat ako din, ha? Alam, narinig ko lang yun sa... Kung nagplano Oo. Oo. Ano? Sali nyo kami. Live tayo. Oh. Meron ba kayo, ano? Ano? Ano pinag-usapan nyo? Uy, si Edison Baronda Kahano, pa-shoutout daw. Samloy and ano yun? Samloy and family. Yan, hello. Uy, Oy, happy Friday, happy Independence Day. Day. Ha? Kung sino man yung naging independent ngayon, Oo. yung nakalaya. Yung kaibigan mo. Ang kaibigan ko, sa dulag. Ano lang yan. Dami pang gagapos sa'yo. Pinag-usapan nyo, sis? Oh, Sis. Mga sis. Ano Sige. nga ulit yung Yung ano ba yung parang Future ng future na FoodQuest. another Yan. product ba or So, yun. Ngayon, nagko-concentrate sila. Parang may... Pinag-usapan hint kayo lang, ngayon. hint. May hint, sige, hint. Hint para sa mga suki nyo na sa Oo, ano. yun. Sa mga suki, we're about to expand. Yun. Siguro, soon. Yun. Pohon. Expand meaning mag-create ka ng parang establishment na or Or different menu? Another different menu? menu. Parang different way lang or mas... O may distributor na kayo? Parang ganun? Pwede. Pwede. Dun sa kung may pink na Yun ba yun? Pwede namin kayong pangalanan kung Oo. sponsor kayo. Hindi, kasi maraming, yung FoodQuest na sa lineup niya ng sponsors ng Soundcheck, matagal na. May nagtatanong kasi, yung iba, ano daw yung FoodQuest? Kaya eto na mga katoks, nandito na sila. Nandito. Ito yung products nila. Fresh lumpia and Coffee coffee jelly. jelly. Creamy coffee jelly. Yun. Kung gusto nila mag-order, saan sila mag-order? We have a page na sa Facebook. Okay. Yeah, FoodQuest. So, you can place your order there. Or you can Eh, contact. Oh, may can number. Kanta? Kakanta kayo? Contact? Contact. Oh, contact. Contact number. You can contact Miss Athena or me, RJ Cañete sa Facebook. Yun. May cut-off ba yung order? 40 above. Usually gumagawa kami on Fridays and Saturdays. Ganun. So mag-order sila Monday. Monday onwards. You're accepting orders from Monday to Thursday. Ganun Parang ganun, no? Pwede din mabol sa Friday, Pwede. Even on Saturday. that day. Walang minimum ba to? Walang minimum? Wala. Wala. Wala pa so far, okay. Magkano naman ang isang tub ng fresh lumpia? It's 170 for 5 pieces. 170 pesos. So, Divided by 5. di ko alam. Mahina ako sa math. But ngayon, nag-add na kami ng delivery fee for 20 20 pesos. Within Tacloban ba to or Palo? Within Tacloban lang. Within Tacloban lang. Pag Okay. sinabing within Tacloban, BNG, BNG. Kabalawan. order, Hanggang Kabalawan. Baras. Northern Barangay. Northern Barangay, Kabalawan, Suhi. Pwede no? Kasi Taga-Suhi, oo. Takloban yan, Takloban. Tacloban pa naman ito, di ba? Pero hindi muna, parang may ano lang. Hanggang Ano lang? Diit, pwede. Sa Benloy lang. Sa Benloy. Oh, sa ano yan? Nulatula. Oo, sa may ano. Malapit yan sa LMWD. Oo, kinayan yan. Yun. Oo, yan. Pag lumampas doon, 50 na. Ganun. 50. Pwede rin, di Pwede, ba? oo, pwede. Oo. Paglampas na ng San Juanico. First 5 kilometers, 20. Oo. Oo. Saan ba? Taga saan kayo pala? Para maintindihan yung nagpapadeliver, taga saan sila FoodQuest? From the land of Sampaguita. Sampaguita. Ibig sabihin, USA. USA. Part ng USA. Oo. So, yung coffee jelly pala, magkano yan? 70 pesos. 70 pesos. Mhm.
Ano? na. Gusto na natin simulan yung Oo, mamaya. life-changing, muna tayo. life-changing one mo? Ay, mamaya na. Mamaya na. Surprise! Surprise! O, eto na. Trivia muna tayo para bago tayo mag-break. Ano? Gumana ka. Yan. Okay. Pass mo direct. Baka mabara. Yan. Name that hero. Tagal na yan eh. Oo. Oo, matagal na yan. Tagal na yan, syempre. Sino? Hindi. Parang siya yung drummer nung ano. Parang drummer nila si Rafedi. Oo, Oo. di ba? Pwede. Pwede, yung si Rafedi. Hindi. Nalala ko tuloy yung guest natin, parang si Intro Boys, di ba? Oo. Hindi natin yun na na-mention yun eh. Si Jad, kamukha Jad, talaga parang ni vocalista ng Buen Intro Camino. Boys. Oo. Jonathan Buen Camino. Ayan, comment na mga katoks. Eto, atapang nga tao to. Apo talaga may... di ako Hindi tatakbo. atakbo. Eto, di ba? Sino ba yun? Si Angeliana, no? Pero yung karakter niya, Oo, si Bubuli. Di- Bubuli ba yun? Ito yung Asyong. Asyong mo yun? Di Di ko ko alam. alam eh. Ito ba yung may si Tessie Tomas? Hindi. Ano? Yung sa palibhasa lalaki, di ba? Okay. Di ko alam. Di ko alam mga pangalan sa palibhasa lalaki. Pero maraming kwela doon. Sige, ito na. Next band natin, direct. Sino yan? Yun! Ay, eto! Eto. Tamang-tama! Nakaka-excite Yung mga to. frontliners natin. Oh, yes. Yun. Yes. Yun. Ano? Nirelease nila to kahapon. Tama-tama. Yes, Inunahan oo. lang nila. Oh, Ito parang isang ano din eh, parang advocacy din ng K-Box na to promote to promote music music. sa Eastern Visayas, marinig Oo. ng buong mundo. Nung una, yung pinatugtog natin is eto yung mga taga-pulis. Yes. Eto naman iba. Mhm. Sa fire. Police. Army, pwede. Army, Uy, army, oo, diba? army, oo. Army yung sunod. Oo, army. Galing. Oo. Sunod, mga pideya. Wala Patay pa. Wala pa. Oh, busy yan sila. Oh. Sige. Pero ito na. Yung kaibigan natin to. Oo, isang yung vocalista nito, vocalista rin ng LSR. Yes. Tapos yung isang gitarista dyan, alumni ng Cerebro. Oo. Tsaka yung Yun. drummer nito, Mhm. si Kuya J. gitarista ng... O, gitarista to. Pero nag-drum siya. Oo. Oo, ng Watch Mode, Chico. Oo, drummer nila Hamlet. Yun. Yan. Sige, eto na mga katoks. Makapanood Ano nyo. yun? Tubig, Apoy, lupa, Apoy. apoy. Yan, alright. Wind, fire. Ay, water, wind. Ah, Captain Planet ba yan? Walang wind. Kasi yung wind, yun ang nagpapasa sa fire. Earth, Wind, Captain Planet. Sige. Check! Yun, inumpisahan na namin. Pero hindi ko pinakain si Fedi. Dahil you will witness. Oo, sige. Ngayon, Fedi, it's lumpia. For the Ako, first ako time. talaga, di ko makain ng fresh lumpia. Oo, yun. So, camera, yung ano. Pero sabi ni Ma'am Arjane, ano daw, Makakalimutan mo life-changing daw. to. Life-changing. Sige. Baka makalimutan mo na yung pangalan mo. Yun, ha? Ay, drum roll. Saan yung drum roll dito? Saan yung drum roll dito, pare? Yan. Ito, blue, green. Saan dito to? Yan, alam ko yan. Tan ng green. Anong pangalan dyan? Kahit ano? Drum roll. Ayun, ay drum roll. Yun. Maraming green dyan eh. Yun! What's your name? Nagluluha. Uy, masarap siya. Masarap ano? Yun, Masarap. di ba? First time dito. Uy, masarap ha? Nagbago yung paningin ni Ay, may Fedi. mais. Yes. May mais. Tingnan mo. Di ko nga alam may mais. Ikaw lang nakapagsabi na may mais. Dito ako sa puwet nagsimula eh. Dito kaya. Yay! May mais yung puwet! Hindi, dito sa balas. Hindi, masarap siya, mga katoks ha. O hindi to drama, hindi ako makain ng fresh lumpia talaga. Pero masarap siya. Oo. Gaya nga ng sabi ni Yeyi, bakit daw yung corned beef walang corn? Ano to? Corn lumpia? Pwede.
Yun, di ba? So, salamat Food Quest, yung kumpare namin dito. Parang nagbago yung isip niya sa lumpia. Dahil yung kinakain lang niya nung una is vegetable. Yung prito. Yung may suka. Kasi ako, Vegetable to be lumpia. honest, yung unang ko pinapakain, sino ba? Ate ko ata yun. Aha. Bumili ng fresh lumpia. Matagal na to. Mm. Parang siguro yung itsura niya, tsaka yung amoy. Ano yung tsura nung fresh lumpia na yan? Na parang nadiri ka. Yun, parang hilaw. Parang siyang hilaw, hindi siya luto. Yun ang impression ko. Kaya simula na hindi ako kumakain ng fresh lumpia. Yan lang. So yung first impression Oo. last It lasted like how many years? until now. Until now. Sa Yun. Food Quest lang, mga katok. Yun! Ah! Yeah! Oh. Amen! Pray over. Ano pa ba hindi ko kinakain? Talaba. Hindi ako kumakain ako dyan. Kumakain ka? Litson. Hindi ko kumakain ng lechon. Hindi ako kumakain ng lechon, mga katok. So sige. papakainin ka namin. Oh, challenge nyo ko. Sino ba may lechon? Si Ma'am Queenie may lechon. Oo. Yung meat and run. Kaya magpadala siya bukas. Di ba Oo. kasi Saturday Oo. di-deliver yung meat and Ako run? hindi kumakain ng lechon kasi Oo, kasi halos lahat dito pare. Parang pinapatikim tayo nung oo, product. ng product. Kasi, Oo. eto, talaga, di ako kumakain ng fresh lumpia. Lechon, di ako kumakain eh. Oo nga, no. Para magbago yung isip mo Oh, rin. yes. Oh. We're calling meat and run. Baka may, Yung litson na daga. baka may sobra na na order. Di ba magdi-deliver ka bukas? Oo nga. Oo. Alam mo na, Ma'am Queenie. Meat and run. Meat Baka and run. naman. Baka naman, no. Lechon bukas. Oo, kung gaano Yes. kasarap yung Lechon. litson ni Queenie. Pero eto na. Ang, Ayaw mo ng okra ni Queenie? di ako kumakain ng okra. Yun! Wag na! Queenie! Baka Wag na! Hindi, kumakain ako ng okra. Nasabi niya na. Di, eto na. Kung saan nagagamitan si Rap Rap. Okay. Ako na? Ay, may nanalo. Oo. Yung nanalo, yun ang kumanta kanina. Oo. Sa music video. Walang iba kundi si Miss Risa Macabenta. Yes, Teresa. Ang galing. Mga Risa, ba may binibenta online? Macabenta? Ikaw talaga. Paano kung nagbabarter? ikaw talaga. Joke lang ate. Kasi kuya, sigurado Rex makabenta. Nagbibenta talaga yun ng masarap na Makakain. Di ko lang pipindutin ko dito. Ayun. Pangit ng punchline. Sige, announce mo na. Sige. Yung announce ko? Uy, Oh, si yung- Kuya Mike nandito. Kuya Mike. Kuya Mike, shout out. Shout out. Yan, tsaka yung family nanonood. Yun. Baka gusto nyo tikman yung Food Quest na fresh lumpia. Order na kayo. Order lang, may page yan. Kuya Mike, masarap. Tsaka, Kuya Mike, may tetext ako mamaya. Sige, ito na. Welcome to... the question impossible. Oo. Baka, Ano yun? Oh, sige. okay. Girls. Girls, Pageant. Pag nagkatotoo yung fake news, anong tawag na sa kanya? paano ko no, kung yung fake news, totoo? Anong tawag doon? Oo. Wala lang. Wala tong Kwenta. tama at saka mali. Kaya wala tong kwentang tanong. Kasi may tama yung nagtanong. Ako lang yung tama. Kahit ina-accept. Oh. wala tong cut off. Oo. Siya lang nakaano ng mais. Oo. Hindi ko talaga. Super crunch yung nasa akin. na may...
Makrunchy. Timbura. Tamang-tama, umulan na. Timbura. Di ba? Diri, may nahiran ko ang bago. Diri sa pare na sa... Lagi? Answer lang kayo. Oh. Pag yung fake news ko na naging totoo, ano yung tawag na? Mahirap, no? Kahit walang kwenta. Pwede tawa na lang. Na? Pwede tawa na lang. Pwede tawa na lang daw. Yung answer? Hindi, kakanta na lang sila daw. Oo. Yan. Pwede. Yun. Tawagin natin yung gitarista nila. Oo. Nasa baba. Bembo Rockers, Beijing. Si Kuya E. Kuya E. Hindi, patrivia na lang tayo. Siya yung si EA. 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 Si Oh, EA. ano yung kuan? Oh, yan. Next. Last trivia. Last na ba to? Last trivia. Yes. Maraming sumagot ngayon, ha? Uy. Ay, totoo naman. Okay. Uy. BW dito siya. Bayani with disabilities. Yan, oo. Si... Yun, sino yan? Parang si... Ito ang sinasabi nilang utak. Ng Utak revolusyon. ng revolusyon. Mm. Kasama niya sa kanina si Apapang Tao. Si Ka Andres. Mm. Ito si ano to, si... Ito yung kumantang ano. Sino? Dubi-dubi-do. Ano? Okay. Pangit. Walang nakagets. Comment na mga katoks para manalo ka ng 50 pesos na load. Tama talaga si sound engineer. Ano rin to? Oo, Weatherman. Oo. Sige, eto na. Bago magtapos yung show natin, Ma'am Arjane and Ma'am Matina, paki-invite sila, message pala para sa gustong mag-online. Huwag kayong magpadala sa sa mga tax yan. Ano bang masasuggest nyo para sa mga katoksan? Kasi madalas nasa bahay lang. Eto, may ginawa kayong productive kaya nagtayo kayo ng business. Ano yung parang suggestion nyo sa mga advice sa mga katoks natin na gustong mag-business, mag-start ng Advice ko lang sa mga gusto mag-business, Online. Huwag kayong gumawa ng fresh lumpia. Kasi competitor yun, no? Joke lang. Tama nga naman. Huwag kayong gumawa ng... Gawa na lang kayo ng iba. Advice ko is, Oo. gawa kayo ng iba, wag lang fresh lumpia. Oo. Tama. Hindi. Galing mo Strategy, talaga, pare. strategy Galing mo yun, talaga, oo. pare. Galing mo Joke lang, talaga. sige. Advice niya, ma'am. Tama. Ito rin yung gumawa ng kanta na superhero. Yun. Title lang ako noon. Tama. Ikaw yung siya pala yung pangalan ng super duper mega amazing hero. Superhero. May superhero ba? Oo, meron. Super duper Mega amazing. mega amazing superhero. SD Mash. Yun. SD Mash yun. Super duper mega amazing superhero. Siya pala, SD kaya Mash pala yun. siya talaga yung gumawa nung title ng kanta na Mash yun. yun. Ganda yun. Oo. Buwis. Oo. Haba ng title, Pinapahirapan yung Oo. talagang... Buwisit na nag-compose nun, ang taas. Siya lang nakakakanta si Sir. Hindi, nahihirapan din ako. Pero pagkatao, sumasakit. Oo. Kahit nga siya gumawa ng kanta, nagre-reklamo siya. Ang taas, Choy. Ikaw gumawa niyan eh. Pagkatawanan mo. Oo, pwede. Oo. Sige, Sige ma'am, advice natin sa mga... inagaw eksena mo eh. Oo. Sarap ng kwentuhan pag ganito, may pagkain. Eh. Oo. Diba? Life-changing. Oo, diba? Kahit sila mag-guest bukas, okay lang. Oo. Uy, Sige, bukas. advice natin, ma'am. Oo, nakatulala yung mga tagal mag-advise niya, no? Inagawa mo kasi ng linya eh. Sige, go, Ma'am Arjane. Aside sa sinabi niya, Aside sa sinabi ko. one point. Sige. i-try nyo i-sell yung gusto nyo, yung parang inline sa mga hilig nyo, para mas madali nyo i-market or ma-enjoy nyo din yung sinesell nyo and then explore lang. Ganon. ibig sabihin niya,
magbenta kayo, yung nasasarapan kayo. Baka magbenta kayo, hindi kayo nasasarapan. Oo. Unahin, luto kayo. Pag Pag kumbinsido kayo na... tinikman nyo, hindi masarap, huwag nyo Huwag mo ibenta. ibenta. Oo, tama. Walang kwenta yun. Pangit ng suggestion ko. Oo. Ikaw ba, ano? Kung ikaw mag-online selling, Brad, ano bibenta mo? Walang tax. Maliban dun sa ano, nakakalusaw ng muka. Oo, okay na yun. Sunod na panahon. Okay na yun. Si Athena naman, si Athena, si Athena, pare. si Athena. Ano yung mga Mga advice mo. or kaya... Yun, yung suggestion mo kung mag-online selling sila, ano yung unang Baka dapat... magbenta ng bahay to. Hindi. Online. Hindi, yun na ano lang, baka hindi na siya maging arkitekto. Oo. Dahil, pero pwede naman arkitekto nag-online selling ka Yes, pa rin. oo. Babarter Sige, na yung ano iba. advice natin ni Mama Tina naman? It's not too late to start business. Mm. Eh, kasi damo na nag-business, di ba? Correct. And then, pwede ka pwede pa mag-explore. Yung businessman, walang age limit. Yes. It's not too late. It's not too late. It's not too Bisan late. damo na nagsasell, damo na nag-business. Pwede ka lang mag-start in mo business. Oo. Correct. Kaya, Ayaw kahulog at Yun. iba na nagsasell. Ayaw Tama. kahulog. Ayaw kung may pag-inukoy. ikaw lang nakaisip, ibenta mo. Marami ng, actually, yung business, huwag kayong matakot kung mayroon kayong kapareho. Ako may natutunan. Ano? Salungat yan sa sinabi mo. Alin? Hindi, yung Yan kanina. na. Joke lang naman. Joke. Hindi, what if naman talaga may ano, di ba? pwede. Kapareho, okay lang yan. It's a good competition. Kasi umaandar ang ekonomiya dahil dyan. Okay. Very well hindi, said. Hindi nga tayo tulad, yung iba dyan, same company, gumagawa ng kanilang competitor. Di ba? Ooh. Mga monopoly. Oh. Di ba? May-ari ng ano dyan. Tsaka may-ari ng brand X, parehas lang. Tama. Gawa-gawa ng brand X, tapos sila may-ari. Kasi lahat ng brand, may brand X. Correct. Kahit sabon, may kuhan. Toothpaste, may brand X. Oo. Sikat yan. Sikat. Yun nga. Sabi ni Mama Tina, huwag kayong matakot. It's not too late. Sabi ni Mama Jane, gawin nyo yung anong gusto nyo. Oo. Kung ano yung hilig nyo. Hilig nyo. Hilig nyo. Sige lang, Kung ikaw, mahilig ka lang kumain, anong pwede mo ibenta? Yun. Ano kaya? Mismo. Mahilig ka lang kumain. Yan ang pagkain. Yung Yan, kutsara, tinidor, ipatong plato. mo. Oo. Walang laman. Tama. I-refill mo ulit. Para lagyan ulit. Yun, wala na. Tama. Tama. Correct. Tama. Oo, kung ano yung hilig mong lumangoy. Ano ibebenta mo? Yun, yung snorkel, gano'n. Pwede. Kung ikaw, Baiting kung ikaw suit. tamad, ano ibebenta mo? Higaan. Higaan. Oo, upuan. Kasi parang na-test mo na lahat ng higaan. Oo, di ba? Oo, pwede. Pwede kang mag-volunteer dun sa mga gumagawa ng mga higaan. Oo. Correct. Oo. I've tried so many different. Pero, sige pa, i-invite natin, Ma'am RJ, Ma'am Tina, yung mga katoks natin, invite natin sa Food Quest. Yan. Hi mga katoks. Yun. This is Food Quest. Please visit our page at Facebook, Food Quest. And if mag-order ka mo, you can place it there. Yan. Yun. Ako mag-order na ako, yung spicy. 2 bukas. Oo. Ay, may nanalo na pala si Sino dyan? Direct? Drummer. Hindi. Hindi, si Ayun. Uy, si Shaira. Oo. Si Shaira ba? Punta ka dito. I-claim mo yung price mo para makita ka sa TV. Si Shaira Abraham. Oo. Taga Taga Northern. Oo, ito yung To, northern anak part. Pagda. Di ba taga Kabalawan to? Si, Si Shaira? Shera? Hindi. Di namin alam.
Gusto na nga natin. Oo, titiyo. Sige. Yun, may pamasahe ka na mamaya. Oh, ano, Edward? Akit ka pa ba? Tutugtog. Lika na. Okay. Bimbo Rockers. It has been fun. Yes, ang saya. Yung bukas natin na guest. Oo, pa-flash nga direct. Oo. Yung guest natin Ito tomorrow. talaga, magpapantalon na kami bukas. Kasi ngayon, Ay, oo. Oo. Ito, kagalang-galang to. Oo. Pero ako mag-short lang. Mag-short lang ako. Malamang mag-short yan. Hindi. Hindi, palagi nakapantalon. Magbabarong yan. Oo. Diyan mo? Mati ni Idol? Oo. Yan. Ano oo. sabi mo? Ano sabi mo sa pinsan mo? Ganyan siya. First Korean Vice Mayor. Si Ling Ling Bu. Si Buling Ling. Okay lang, uncle ko naman yan. Ladies and gentlemen, guest natin bukas, yung nagpasikat ng kantang Single Nanay. Yun. Ang Buthaem. Tsaka marami pang iba. Yan. The one and only. The one and only Buling Ling. Yes, yes. Vice Mayor ng... Wag na. Buling Ling lang para De mas bukas maganda. magluluto ako para subukan ko nandiyan na yung oven eh. Yung maliit Uy, lang na oven. eto ba yung ano? Oo. Yung pinakita mo gumaganda yung Hindi. Oven lang eh. Hindi, oven lang. Yung maliit lang na oven nandyan. okay. Magbe-bake tayo bukas. Akala ko magluluto ka ng Ano nga ulit? Paulitin mo nga. Gumaganda yung Ba't di mo tinali? Walang tali. Ito talaga si sound engineer, no? Critic. Oo. Hindi ko pa ito nakita magluto. Oh, siya no? Siya, no? Dapat paglutuan, magluto din siya na. Dapat. Oo. Sige. Oo. Kabutan nung Sunday. Oh, di ba pumunta kayo? Anong pulutan niya, no? Scallops. Wow. Seafoods. Seafoods. Yaman ni Yaman ni sound engineer. Oh. Champagne. Wow. Scallops Champagne. sa champagne Ba't yung wala? Di ko iniinom ba't natin. wala champagne? Di ko nabuti yung champagne. Nandun sa pool, pinalamig namin. Oo. Sayang, di mo na. Di ko nabutan yun. Yaman ng sound engineer namin, Oh, no? basta bukas. Bukas. Oh, ma-remind lang ako ni Direk na bili ng manok dyan sa Pure Gold. Oh, sige. Oo. Magro-roast. Hindi, maliit nga daw yung ano. Anong Maro-roast gas? ba yun? Anong gas? Na-electric yun eh. Oh, Ben. Anong gas? Hindi na. Yun lang. Si Direk talaga. Lilipat na kayo. Lilipat. Oo. Lilipat ka na ba? Oh. Ibang channel? Ay, Walang ibang channel dito. Kami lang. O, eto na, mga katoks, ha. Papaalala lang namin ulit yung Lockdown Songwriting Challenge namin ng K-Box. Please check out YouTube channel. Nandun yung playlist ng mga entries. 16 yon. Yun. Tsaka, we're inviting all musicians in any genre yan. Oo, di ba? Send your, yung craft Videos, yung music nyo, video, MP4. Compositions, kahit sa cellphone lang kahit yan. cover lang songs. Yan, kahit cover songs lang, oo. Oh, basta kayo yung kumakanta. Kayo kumakanta, wag lip sync. O hindi naman kaya kaibigan mo na magaling kumanta, Oo, pwede. i-video niyo yan. Oo. Mga Ilagay arreglo lang yung nyo. pangalan kung sino Correct, yun. Para at oo. least ma-recognize namin. Oo. Lahat to from Samar, Northern Samar, Southern Leyte, basta part ng region. Biliran, Nabal. Yung. Yan. Pero ingat mga katoks. Papasalamat lang kami. Nga pala, Soundcheck is powered by K-Box Studios. Gusto nyo na mag-record, bukas yung recording studio namin. Yan. Gusto nyo mag-practice, bukas yung rehearsal studio namin sa baba. And please check out our social media accounts. K-Box Studios on Facebook, Instagram, and Twitter. Papasalamat lang kami sa major sponsors, of course, K-Box Studios, Esperas Construction and Development Corporation, Cerebro, Mega Crash Waters. Soundcheck is also brought to you by Uncle Joe's Car Rental, Tacloban, and Iloilo Food Quest. Yan. Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues Diner, Otabea, United Architects of the Philippines, Metro Tacloban. Uy, may meeting kayo mamaya. Oh, after this. Yan. T-Crate, Abuyog, Vigiprod, BLS, K-Grill Korean Barbecue Unlimited, I Love Tacloban, Louis Bio Center in VNG, AD Cakery, Kamisita ni Julio, Juanito's Kitchen and Cafe, Budget Rides, VA Queens, Meet and Run, and Jad Graphics. Uy! Happy birthday, Kit! Yung kamisita ni Julio. Oh, yung guest namin, Tsaka yung ano yan, si Bara. si Kit Losada. Si Bara. Si Bara. Yung may bago siyang hobby. Si Bara.
Oo, nag-ano yan. Bobo ka talaga. Nag-ano, namimingwit ng isda. Yun, buti isda yung pinimigwit niya. Bakit? Hindi Iba. kamisita. Oy, happy birthday, Kit. Happy birthday. Hanggang alas 5 pa kami dito. Baka gusto mong dumaan, magdala ng pansit. Game. Oh, padala ka ng ice cream. Baka naman. Ice cream. Nandiyan lang yan. Oh, Pwede ice cream, natin. oo. Pwede siya dumaan. Tapos, mga sample share. Isama na lang yung nagsusukat. Nagsusukat. Pwede. Di pa nakakapunta doon. Busy. Yung biyak sa likod. Yan. Uy, wow. Oy, maraming salamat mga katoks. Maraming salamat Ma'am Food Marjane, Quest. Natina, of course, of Food Thank Quest. you. Maraming Yun. salamat sa lumpia at sa life-changing moment. Mabuhay ang online sellers. Mabuhay Yan. tayong lahat dahil kalayaan ngayon. Mabuhay ang Pilipino. Mga katoks, see you tomorrow. And this is Soundcheck. Yeah, congrats mga taga Bureau of Fire. Ganda, ganda. See you At saka yung tomorrow. video, nang gumawa ng video rin, ganda. Oh, yes. Yan. Congrats.